Hello guys, good morning. For today's video, papakita ko nga pala sa inyo yung aking a day in a life. um, Ngayong umaga, magtitimpla muna ako ng kape kasi bagong gising, yun naman. Papakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa ko sa aking araw-araw na gawain. Ngayon, meron ako dito mag. At magtitimpla muna ako ng kape. Stay tuned. Timpla muna ako guys. Wait. Ito ang aking araw-araw na ginagawa. Pagising sa umaga, timpla ng kape. Tapos magkape, magpapakain ako ng aming alagang manok. Ayan, parati yung ginagawa ko dito sa bahay. Kasi, wala naman kaming mga ibang ginagawa kundi pakain ng manok. So, na at nakapag-impla na ako ng aking kape. Okay tayo guys. Coffee is life kasi. Eto na guys, yung aking partner sa kape. Minsan kapag nagkakape na ako sa umaga, hindi ako kumakain ng breakfast kasi busog na ako dito sa tinapay ko. At saka sa aking coffee. Partner sila. Okay tayo guys. Magpapakain na tayo ng aming alagang manok dito sa aming little game farm. Char! Tara, samahan niyo ako guys.
Hey! So guys, ginawa ko kanina. Pagkain ako. Ngayon, ang gagawin ko is mag-titiklop ng mga damit. Kasi hindi pa ito natapos. Kahapon pa ito eh. Ngayon, wala naman akong gagawin at ako lang mag-isa dito sa bahay. Kaya, magliligpit-ligpit muna ako. Nandito ako sa aming munting kubo. At dito ako magtitiklop. Ayan. Ayan po yung nangyayari dito sa aming munting kubo. Nandito ako. Wala naman ako magagawa.